Bayan, isa po sa mga pangunahing programa ng Administrasyong Duterte ay ang mapaunlad po ang iba't ibang industriya sa tulong na rin po ng siyensya. Alam mo, Dayan, since nabagit mo yung industriya, pag-usapan natin ngayong umaga yung industriya ng transportasyon. Dahil balita natin, ang DOST mukhang may solusyon ng maibibigay para siyempre sa problema ng transportasyon. Kaya para pag-usapan yan, makaparehan po natin live dito sa ating studio mula po sa Department of Science and Technology. Let's all welcome Secretary Fortunato de la Peña. Good morning. Secretary, good morning. Good morning. Alright, simulan po natin sa magandang balita. Mapapakinabangan na po itong Filipino-made hybrid train na ito, Yes. Secretary. Alam ninyo, natapos namin as of the end of the year yung required na 5,000 kilometer test. Ang tawag doon ay RAMS test, reliability, availability, maintainability, and safety. So, using the international standards ay pumasa naman tayo. So, ang PNR ngayon may isa pang requirement na hopefully naman ay matatapos din. On their side naman, gusto nilang magkaroon ng 150-hour run test. Okay? So even with that, ay alam naman namin kaya naman nating maipasa yon. So hopefully, ita-turn over na namin by end of March. Okay. At gagamitin na. The other good news, of course, is that when I was able to talk to Secretary Tugade of the OTR, kasi binanggit ko na nag-uusap kami ng PNR, ang gusto ng PNR mag-develop naman ng cargo trains. Ang sabi ni Secretary Tugade, unahin na niyo yung passenger trains. We need more of that. So sabi niya gano'n. It will depend on them kasi ready naman yung ating mga Filipino companies who are doing the engineering and fabrication. Okay. Sek, kapag sinasabi natin hybrid trains, ano yung difference nito dun sa mga usual na trains na meron tayo? Ito kasi hybrid na diesel at saka battery. So, in terms of fuel or energy cost, mas mababa ang cost niya. And more importantly, yung epekto sa environment kasi nga electricity. Okay. Secretary, ilang mga commuters ang inaasahan nating makakabenepisyo dito sa hybrid train? Well, hindi ko kabisado kung ilang pasada siya sa isang araw. Pero ang isang coach ay magluluna ng 260. So you can imagine yung 4 coaches marami siyang maisasakay. Yung isang coach kasi devoted sa batteries. Okay. Sek, yung way forward natin, aside from this PNR project, ano pa yung mga possible projects natin in the future? Well, gusto sana namin kayong sorpresahin pero hindi pa kasi yan but we are now developing a relatively low-cost RoRo. So the project is being done in Aklan and the private sector involved dito ay yung mga Filipino former shipbuilding workers sa Norway. So now they have returned, they have retired, and they are willing to contribute their know-how. But I think the more important thing here is that we are really targeting the islands, kasi these are the roros that can take in around 150 passengers and five vehicles. And what is new here is that it will partly use wave energy. So habang tumatakbo siya, yung wave na sinasalubong, nakakadagdag siya sa energy supply and nare-reduce ang fuel cost. Wow, exciting! Yung malaking proyekto. Pero it will take another year. Okay. Ang maganda, nakakatuwa, dito sa mga proyekto ninyo, Secretary de la Peña, nagbabank talaga kayo sa Filipino talents. Kasi itong train ng RoRo na ito. Andiyan naman kasi yung ating mga Filipino engineers, not only from our research institutes or the academe, even from the returning Filipinos na naka-earn ng mga skills abroad. Okay. Sek, sa ibang balita naman, since comprehensive na rin naman yung pag-usapan natin about the transportation, napabalitaan po na this March sa El Nino naman po. El Nino is here na raw. Kahapon I think kahapon nagkaroon na kami ng media conference kasi nga because of the warm sea surface temperature ay sigurado na ang El Nino. Okay? Dito sa Pacific side. So we already informed the NDRRMC
and NEDA because they are the lead agencies for the El Nino Task Force. Kailangan ba mabahala ng mga tao, particular yung mga magsasaka, yung mga farmers Oo, natin? oo. Kaya dito, unang-una, importante yung mag-save ng water, ma-manage natin ng water resources very well, at saka on a longer term basis talagang maayos natin ang pag-i-impound ng mga water natin. No? Kasi tayo ay binabagyo, binabaha, pagtapos pagdating ng tag-araw naman, tuyo-tuyo. Naman. Yung resiliency talaga ng mga kababayan natin. Anyway, sir, thank you so much for your time. But before we end, mensahe niyo po sa lahat ng mga kababayan natin, especially sa mga sorpresa pang ibibigay ng DOST in the future. Kami po ay tahimik lang na nagtatrabaho sa aming mga research and development institutes at gusto ko ding ipaalam na ang importante dito ay ang aming collaboration with other agencies. So kamukha niyang nagkaroon tayo ng collaboration na with PNR, natapos na yung aming, ginagawa yung collaboration with DPWH in preparation for the earthquakes, yung mga monitoring ng bridges natin, at saka ng mga tall buildings. Ang DepEd naman na ina-adapt na yung aming Starbooks and Toto. Ano? And of course, sa DOH, yung ating mga local diagnostic kits ay binibili na nila. No? And I think I would like to mention yung news na nakuha ko kahapon sa DBM na yung project namin together, yung DIME, yung digital, ano ba yung I? Basta for monitoring and evaluation of projects. Okay? Ay magkakaroon ng award. Ano? Ito yung paggamit ng remote sensing at LiDAR para malaman kung ano yung percentage na completion ng mga infra projects. Wow. So hindi na pwede magsinungaling. Congratulations sa Thank mga you projects sa na yan. napakaganda nitong inyong programa. Thank you. Kaya ang ating mga tagapakinig sana ay patuloy nating Full support po kami lagi, sir. Thank you very Mabuhay much. po ang DOST at mabuhay po kayo, Secretary Fortunato de la Peña, Secretary from the Department of Science and Technology.